afternoon. Ilaw nating tagapanood. So today is July 11. I did not expect na uulan dahil kanina is actually maaraw. So tayo na at lalaro lang tayong badminton. Papawis lang. Dahil yun nga, hindi pa nawawala yung sakit ko sa braso. Meron akong tinatawag na tennis elbow. And recently, yung ano naman na hindi to sa bandang babang part na ko, forearm. Meron naman ang golfer's elbow. Hindi ko alam may mga ganun palang uri ng muscle na illnesses or diseases. Basta yun. So depende siya sa type ng muscle na tinatanong. Yung tennis elbow, napoproduce yan based sa nakita ko, and based na rin sa experience ko dahil sa sa backhand mo. Yung location ng tennis elbows banda dito sa taas. Golfer's elbow naman sa bandang ibaba dito. Ito yung nakakatakot sa ulan yung baha. Hindi dahil sa mababasa ka kundi dahil dun sa leptospirosis. Nakalimutan ko yung mga symptoms pero yun nga, dahil na maulan, kuwari may mga daga dyan, di ba? Ano siya, yung carrier are yung sa ihi ng daga. If I'm not mistaken, bacteria yata yung ayun na po, Leptospiridae, hindi ko sure, nakalimutan ko na yung scientific name ng bacteria or bacteria yan, Leptospira something. Okay, yan pala ng mga estudyante ngayon. Naalala ko dati nung yung pa to, Mahalgabok. Tapos yung terminal jeep, yung distance ng tapat ng FG. Kasi pinag-usapan natin yun, yung golfer's elbow sa tennis elbow. Tawag na po. So yun, pagka nagkaroon ng ganyan, natitrigger yan, hindi ako makapag-backhand. Alam mo, parang sobrang halay. Tas minsan pagka naglaro badminton, dati nung malala to 2 months ago, yung tipong kahit na simpleng palo lang hindi ko magawa kasi natitrigger siya kapag kayo yung function mo is parang pinocontract mo yung muscle mo sa forearm ng mabilisan. Kaya ako nakakapag-weights ng kahit na medyo mabigat kasi slow movement ng muscle yun. Sa badminton, para makapalo ka ng maayos, dapat fast twitching. So yung quick na pag-twitch ng muscle mo, yun yung nagpapatrigger ng golfer's elbow, which is masakit. Similar din siya sa sa ba to? Sa tennis elbow. Ibang location nga lang. Tapos dumating pa sa point na na pag nagda-drive ako nangangalay. Hindi sumasakit pero nangangalay. Nare long rides, nag-ride sa 1 hour or my get. Tennis elbow na yan. Actually na-trigger yung tennis elbow dahil doon sa golfer's elbow. Kasi
Kasi nga sa badminton meron forehand tsaka backhand, di ba? O yun, di ba? Forehand tsaka backhand meron sa badminton. Hindi ako makapalo ng smash or tipong forehand na tira, sobrang hihina ng mga palo ko. Nag-adjust ako mostly ng tira ko sa backhand. Dahil puro backhand yung mga palo ko, na-overuse yung yung muscle ko commonly used for backhand. Dun na trigger ang yung tennis elbow ko. Kasi talaga dati wala man talaga tennis elbow. Ako curious nga ako dati ako yung feeling nun. Ngayon naramdaman ko, yun pala. Ano pala siya? Chronic na type ng pain. Hindi siya basta-basta nakawala. Akala ko dati yung golfer's elbow ko, yun yung yun yung tennis elbow. Hindi pala, magkaiba sila. So yun, pagka sumasakit yung kamay mo kapag nag-smash ka, most likely golfer's elbow. Pag sumasakit yung kamay mo kapag ka babakan ka sa badminton, most likely meron ka tennis elbow. And yun, traffic, sobrang traffic. Tumatraffic talaga dito pag maulan. CLC, magandang pamasahe dyan. Carnival or Peryahan. Carnival po. Sa totoo lang, sa tinagal-tagal ko itong Fiesta Carnival dito, hindi ko pa napuntahan. Nakapuntahan. Natakot ako dyan hindi sa rides, natatakot ako sa safety ng rides. Kasi unlike sa Enchanted Kingdom or hindi sa sinisiraan mo kasi isipin mo most likely yung mga yan hindi naman yan na may maintain ng commonly nakakatapo, nakikita mo yung kalakalawag na yung mga nari, yung octopus, yung Ferris wheel. Again, di mo naman sinisiraan dyan dahil lumaki ng 90s kumbaga ng 90s common na yan. Pero syempre the more na lumalaki na, the more na magiging mas maingat. Hindi naman yan mga insured na pero yun nga, magandang minsan matry ko rin pumasok dyan. $58.05, parang bumaba ng ilang sentimo yung pero nung minsan 56 something yan tapos naging 59, tapos naging 58.70 something yata. Wala siya 97 octane. Ayan, speaking of 97 octane